Okay, musta? Yan. Bumili tayo ng another mouse. Kasi hindi ako masyado convinced dun sa pinagbibili natin nakaraan. Oops. Yan. Mabilis lang, oh. M3 Mini. Medyo may ano dito na onte kasi may lumabas na M4 kapag kabili ko nito, pero hayaan mo na. Tapos yung Mini 3 or Mini, tama, may M3 Mini yung binili ko. Kasi nga, medyo nalalakihan ako dun sa, ayun to, uy, may libre pang Doraemon, no? Nalalakihan ako dun sa, Fantech. Fantech yung naka-combo dun sa, ko, keyboard ko. So, baka magpalit ulit ako ng keyboard pang combo dito. So, yan. So, may libre nga tayong Doraemon. Pero, dagdag kalat. Yan, no? Ganda ng box, no? O, Keychron M3 Mini. So, M3 Mini wireless mouse, M3 Mini wireless mouse, pare-parehas lang naman yan. DPI up to 26,000. Although, ewan ko, pero napakabihirang mapansin yan. So, battery life up to 70 hours. Ergonomic, Type-C. Okay, okay, okay. Sige, open na natin. Suwabe lang, no? Uy, ano yun? Okay. So, may kasama na siyang dongle just in case kung magta Type-C or mag-USB-C ka. USB-A. Okay. Goods yun. User manual na syempre di na natin gagamitin. Uy, ba't? Huh? Ba't ang dami? Okay. So, hindi. Ano nga? Ito kasi yung Keychron, di ba? Ba't ganun? Weird, pero ewan ko kung parehas to. Kasi parang dalawang dongle niya. Kasi ito yung dongle, oh. Kung type A and type C. Pero to ko-connect mo malamang dito, 'di ba? Tapos papunta sa sa mouse. Ito, ko-connect mo naman dito. So testingin natin 'yan. Okay, so dalawang ganito. At syempre yung sa mouse. Yung Keychron maganda talaga yung mga packaging nila eh. Kaso kumakapit yung dikit sa Uy, nasira men. Dumikit. May scotch tape. Tabi muna natin yung mouse. Sira. Hindi, ayos lang. Sige, dumikit. Anyway, kunwari ububuksan na lang ulit natin. Hoop! So, ito na nga yung mouse. Ay, malaki rin siya. So, anong pa itsura nung M3 na pero ang gaam. Ay, hindi, sakto lang. Kasi kino-compare ko, wait lang, saan ba yung... Ito yung trip kong mouse na maliit ngayon eh. Ito, di ko nga in-expect na magaganda ako sa kanya. Pero, mas malaki rin siya ng unti. Kasi, A4 Tech Supremacy, pero parang 400 lang yata ito. Anyway, yung isang ginagamit na mouse sa isang computer, pero yan, magaang siya, sakto lang naman pala. Okay na rin. Yung Fantech mahaba eh. Tapos ito yung pinagpalitan ko ng mouse. Alas pares lang, pero maganda dito magaang. Logitech ito 302, mabigat eh. Yan. Siyempre meron ko man ito, tatanggalin natin yung mamaya for testing. So, okay. Ano tong report rate? Polling ba yan? Ay, hindi nyo pala nakikita, sorry.
So, off. If B malamang Bluetooth. Okay, doon tayo sa dongle, syempre. DPI, okay. Ano yung report rate? Iba pa ba yun? So, blue. Okay, so, yun yung ilalim. Sa ilalim yung pagpalit yan ng DPI. Tapos meron kang ganito, syempre tatanggalin nga natin yan. Gilid. Quality talaga ano eh. Quality, wala ka naman masasabi dito. Quality talaga. Pero sana dito nilagay yung pangpalit ng DPI. Ito, ang ganda rin oh. All goods. Tsaka ang gaang. Ang gaang. Compare ko lang sa super light. Hindi. Sige, okay na yan. Tsaka na lang natin go-compare. Pero sobrang gaang ito. Magkano to? Wait. M3. M3, no? M3. Hindi ko makita. Yun. Isa pa to sa mga pinagbibilang ko na shop lagi. M3 wireless 2240 na nakuha ko ng 1774. Tapos, ito yung sinasabi ko. Dalawang klase, M3, yung 55 grams. Sa size, sa bigat lang yata. 55 grams yung itong nasa akin ngayon. And then yung, hindi, mas malaki. At saka yun, kaya hindi ko rin siya kinuha. Kasi may parang ilaw-ilaw pa sa gilid. Ayun o. 79 grams. So, medyo malaki rin yung difference. Halos nasa 20 plus. Or 20 o mga ganon. Diba? Yan. So, dalawa nga yung dongle talaga kasi ayun nasa gilid o. Okay, so, ay, tama, nasabi ko na yung presyo. Yun yung difference. So, testing natin. Kunin ko ulit yung Steam Deck. Wait. Okay, so yan, load lang natin. And habang naglo-load, at saka hindi ko napansin to. Hindi ko naman nabigyan ng ano to. Ang ganda ng ano nila oh. Ang ganda ng tunog ng motor. Sige, daan lang. Anyway, so ayan, ang ganda ng ano nila, braided cable. Ang lambot to. Although di mo na mapapansin yun, pero Type C to Type C. So one thing to consider, lalo na kung wala kang ports na. Ayan. So, ayun yung magiging setup pala niyan. Okay. So, kung kailangan mo nito, dito. Pero kung may Type-C ka naman, all goods na, no? So, testing natin. Pero malamang parehas yan. And, tabi muna natin to. Yan. Tabi natin. Malamang mapapalitan ko yung ginagamit kong mouse ngayon kasi nalalakihan ako sa kanya. Hindi, ito tatabi natin to. Syempre counter natin ite-testing yan, min. Pag nasarado natin tong box. Yon. Suwabe lang. Okay. Testing muna natin ng ganito. Oops. Parang mali yung oras ko, 5:40 lang. Pero, okay, sa G, which is sa dongle. Ayan. Oh, okay. Okay, ang suwabe. Ang ganda. Ang ganda yung ano niya. Testing, palit. Sobrang bilis. Bagal. Pwede na. Sakto lang. Para sa akin yung red. Itong report rate, hindi ko alam kung para sa yung report rate eh. Pero sagad doon na lang red. So red yung trip ko. Yan. Okay. So ito anong nito, silbi nito. Off. Lagay natin sa off. Tapos connect. Ano si kable ko? Natabi ko kable ko. Hindi, hayaan mo na. Sige, okay na yun. Natabi na natin eh. Ito na lang, kukonect na lang natin yung dongle. So, mangyayari setup natin is ganito. Connect natin sa dongle. Kailangan kasi natin ng keyboard. Yan. Magana. Kahit sa sa may yung mga ibang mouse hindi gumagana sa ganito.
Load natin yan at habang naglo-load yung Counter-Strike, kuha tayo keyboard. Ito na lang kasi malamang ito yung babalik kong keyboard. Rockpira. Connect lang natin. Oops, solid. Ako nakikita nyo pero malinaw naman eh. Oops. Play. Practice. Practice lang. Practice deathmatch. Go. So yung on nga pala nito. 2.4. Yan. Yun. Terorista. Oops, all goods. Ang swabe. Mas may kumakapit kasi dahil nandito. Pero mamaya ako napapalitan yan. Tsaka ang ganda ng ano, ang ganda ng ergo niya. Ay, sira ulo. Kasi tumatama ako dito eh. Tumatama eh. Pero wait lang. Mahirap kasi nakatayo eh. Ang dami mga baril. Wait lang. Chucky. Uy, Chucky. Panis, ubos. Hindi, swabe nito, swabe. Ang ganda ng ano. Medyo mahal lang siya, no? Medyo mahal lang yung mouse, pero para sa price niya, para sa akin goods na eh. Kung ko-compare mo sa ano sa mga Logitech na super light. Kasi papakita ko sa inyo, wait lang. Yan sa bang natin to. Basag ang bungo. So anyway, pakita ko kunin ko yung super light, mabilis lang. Kasi ito yung super light, mas mahaba siya ng onte. Ayun o. Actually parehas eh. Saan gaang? Hindi. Actually magaang siya eh. Halos yung bigat. May ano to eh, di ba? May weight to yung super light. Di ko matandaan kung ilan yung timbang nito. Parang nasa, pero alam ko mas magaang to kasi 55 lang to eh. Grabe. Tapos ito parang nasa 6,000 plus to. Tapos micro pa. Sobrang sulit nito. Ayun lang. Ayun lang masasabi ko. Hindi, pero ayun o. Ayun yung itsura ng super light. Halos parehas, di ba? Gilid. Kasi ito yung basihan ko lalo na pag sa mga gaming kasi sobrang smooth nito gamitin eh. Pero mukhang favorite natin to ngayon bago, Keychron, di ba? Ayan, dito na natin tatabusin kasi all goods. Last round. Di tayo binibigyan ng sniper. Kasi pag binigyan tayo ng sniper, ubusin natin yan. Dito ba tama? Chucky. Chucky. Hindi swabe yung swabe partida, meron pang cover na ganito ah. Yun. Grabe oh. Umuubos. Grabe. Ubus. Yung sinasabi ko sa inyo eh. Kaya ayokong ginagalingan eh. Ayun. Patay. Sige na. Ngayon naman may eroplano dumadaan. Ang dami dumadaan dito sa amin. Sige na. Bye-bye and so again, kung marirecommend ko, nakita nyo naman, sinabi ko na paulit-ulit, goods to mouse na to. Pero medyo mas pricey siya sa onte, pero yun nga, pwede naman magganto. Logitech. Kaso yung ganda na sa 1.6 eh. Ito, di ba? Magkano 1.7. Ito battery operated pa to eh. Ayun, no? Tapos ito.
Pero, given na ano, medyo matagal na tong tech na to, mas matagal to lumabas. Ito kasi mas bago, so feeling ko yung mga bago eh, goods na goods. Again, Keychron M3 Mini. Okay lang, sige na, bye-bye. Babu!